nung nag-aaral ako ng pastoral ko, mahilig din ako magganyan. Nung nag-aaral ako ng pastoral ko sa Manila, ay pag nagtuturo ang teacher, I usually photocopy the book, get some books in the library, photocopy it, ganon. Tapos time will come, you will see na yung mga pinapotocopy nyo, instead of reading it, nakatambak lang doon. That is some kind of squirrel ang ugali. Kaya siguro yung mga Japanese may maganda silang ugali kasi kapag hindi na nila kailangan, lalabas na nila. Kaya tapon. Tayo naman mga Filipino, kaya nga, nag-uusap kami ni Eli, sabi niya, sir, marami mga novelty items dyan, yung pumunta kami sa temple. Eh ako kasi may masamang karanasan ako sa mga novelty items. Nung before the flood, nung hindi pa kami nababaha, I used to collect mga novelty items. No, yung pag umattend ako ng birthday, gusto ko mayroong token. Pag pumunta ako ng wedding ko, collectan ko, di-display ko marami. Ay nung bumaha siya, nakita ko puro siya kalat. So sabi ko may mga masama nga akong ugali, I used to announce to my faculty, oh, if you like to give me gifts, don't give me novelty items. Na-announce ko na sa meeting yan. Kasi di ba tayo magbigay ng mga novelty items? Kasi we used to hoard things na pan-display, tapos at the end, sila ay magiging ano pa na. Yun. They have inner satisfaction that they are working really hard. Ito naman mga squirrel, kaya nga wala silang ginawa kundi maghanap ng pagkain. Parang ants din, di ba? Masisipag kasi. No, parang kayo. No, kaya nga nag-aaral kayo, nagtatrabaho. Ugali natin yan. Yun. So, this type of a leader are usually leaders that look for outputs. Kaya pa naging manager kayo o leader, may eskwelahan kayo, humahawak kayo ng mga teachers, you want them to always give you outputs. Ito yung mga leaders na kapag may monthly report, nagagalit siya kapag hindi ka magsasubmit ng monthly report. These are type of leaders na laging gusto mo, mayroong mga term of preference, ito yung monthly na output mo. And you have to deliver this output on time. These are the kind of leader na squirrel. The squirrel leader fail to deliver results. But if you, ayan nga, mahilig sila ng mga outputs, pero ito naman mga katangian na squirrel, they usually fail to report on time. Gusto nila, kung siya ay leader, mahilig sila mangolekta ng mga report outputs, pero pag sila naman ang hininga mo ng outputs, halimbawa middle leader sila, lagi naman sila nag-fail. Ano pa, ang klase ng ating, are you a wombat? Ang wombat, isa siya parang bear. Ayun, they are reluctant leaders. Alam niyo man na ugali ng bear, di ba? Hihila-hilata. Mga oso, no? They usually, kaya matataba yan, mababagal kumilos yan. At gusto niya lagi mga nakahiga. They love to have titles. No, mahilig sila mga title. No, but they don't want to get involved with any of the problems. Gusto lang nila, nagkakaroon ng maraming title, pero sa ayaw din naman nila na sobra ang trabaho nila. No. Then, they have no, nag-a-alarm ako. Opo, I'll just give you the copy. Papa, mang-kopya na lang kayo. Para hindi na kayo picture. Picturean nyo na lang ako, hindi ako makakopy. Itong lecture, bibigyan ko po kayo. No. The negative part or katangian ng movement, they have no objectives in life. Sana wala sa ating gano'n. Usually you are here, you have your own purpose. Diba? Sana wag lang panay mangolekta ng yen. Sana ano na lang yun. You know, if we are wanting to be rich, this should be this should be a result of what we are doing that are good.
Kumbaga, hindi siya yung main purpose. Dumarating lang siya dahil gumagawa tayo ng maganda at tama. Oo. Dumarating lang siya because kahit sa Bible naman, everything that we do good that are in accordance with God's will be rewarded. O kaya yung pagdami ng ating mga material things o pagdami ng mga bagay na gusto natin makamit. Kumbaga, mga awards na lang yan. No, awards na lang. It should not be our main goal or objective. But I know, hindi kayo katulad na wombat kasi ang wombat walang objective sa buhay yan. Na, they are reactive rather than proactive. Ano yung reactive at proactive? Dahil nga yung mga wombat, kadalasan sa kanila ay mga reluctant, mga tamad. Hindi sila nag-iisip ng mga solusyon that are coming on their way kapag may problema. No, parang sa Philippines kapag may darating, doon pa lang tayo maghahanda ng mga solusyon sa mga maging problema. Hindi katulad sa Japan na andyan na ang lahat, kung may dumating man ng mga sakuna, ready sila. And one of the very good characteristics of a leader, you must be prepared whenever the problems will be coming on the way. Darating pa lang ang problema, may solusyon ka na. May plan A, plan B, plan C ka na. Yun ang mga tinatawag na proactive. But, you know, wombat are reactive. Ito ang problema, doon pala mag-isip ng solusyon. Okay? The next animal we have, are you an elephant? They are naturally good listeners. Ito, they are very meditative. Yung lagi nagbubulay-bulay. Bago matutulog, iisipin, what happened today? They are very, they usually have internal talk, dialogue sa sarili. Alam niyo, sino sa inyo madalas kumakausap sa sarili? Tama naman. Because that's a very good characteristic because we mature when we talk to ourselves. We are already mature when we start to date ourselves. Dinidate nyo yung sarili nyo? Matrik ko nga ang sarili ko. They are somewhat elephants when you are a leader. Now, do not like consulting others as slogans to this. Ito naman negative characteristic niya. If you are a leader and you are like an elephant, parang dahil nga mahilig ka kumausap sa sarili, mag-self-dialogue, mayroon kang tendency na huwag makinig sa iba. Kaya when you do decisions, you do it by yourself. Implement ka na gano'n. And you must remember that if we are wanting to be good school leaders, there are still other people that can be of help to us. Although malayo kayo from here, no, yung mga kasama nyo, pwede nyo tanungin. Pwede ninyong, yung mga mentor nyo, si Ma'am Atel, si Ma'am Cesar, they must always be at your side, asking or consulting them. Ito na yung cat. Hindi naman pala, cat are bosses. They have all the ideas. Creative ang mga isip nila. They are aloof, and of course, they will interact in their turns. Kung gusto nila makipag-interact, mag-interact. Ibig sabihin, they usually set the schedule. They usually want, when they invite you, you must be with them. But when you invite them, sabi nila, wag muna, hindi pa ako prepared, o wala pa akong time, ganon. But when they invite, yan yung mga tao na when they invite for a date or for a meeting, gusto nila, pupunta ka. No. Kaya nga, in their terms, you have to be with them. Now, if you are a spider, you spin in various areas, results are unable to focus on critical aspect of their own work. So, ibig sabihin yan, if you are a leader, like a spider, scattered ka naman, napakadami mong iniisip, halos lahat ng mga areas kino-consider mo. One way or another, that's good. But there are times, it hinders the decision. Malawak masyado ang tingin. These are spiders.
Further inefficiencies are created by the interference they have on others. Dahil nga doon, because they considered many things, instead of becoming effective or efficient in many ways, nahihinder yon. Kasi nga, they usually consider many things. Nagpapabagal sa mga situations. Ano sabi natin dyan? Huwag mo nga masyadong laliman ng pag-iisip. Ito yung mga spider, usually malalalim mag-isip. Huwag mo naman lawakan ng pagtingin. May mga narinig na ganyan. Because sometimes, it will paralyze us. Okay, are you a chameleon? Alam niyo ugali ng chameleon, di ba? They understand the need for change and are constantly advocating it. Kasi sila yung, yun ang kanilang pang-protection sa sarili. They protect themselves by changing themselves. When we go to a brown color, they become brown. Pag tumalon sila, hinahabol sila ng kalaban, napunta sila sa leaves, magiging kamukha sila ng leaves. Kaya naiintindihan nila ang change. And one of the best characteristic of a leader is we understand change. Especially these times na everything is fast changing. Na kabibili pa lang natin ng iPhone 6, ito na si iPhone 7. Namasyal kami nila, sir, ang daming iPhone 7 doon. Tapos sino ba nagsabi sa kasama na palipasin muna natin yan, sir, mamumura yan after a year. No, ganon. No, they understand the need for a change because everything is changing so fast. Sabi nga natin, pag nasa Japan tayo, layo-layo ng Pilipinas. Ganon. Eh, dahil naririto na kayo, sabayan nyo na. No. Sabayan nyo kasi baka maiwan kayo sa Japan. They fail to realize that many people are uncomfortable with change. Yun naman ang negative niya. Dahil gusto niya lagi na nagbabago, mabilis siya mag-isip bilang leader, galit na galit naman siya sa mga subordinates who are now very slow to follow. O sa klase, there are those pupils and students that are intelligent enough to follow your instruction and to learn the competency or skill which you want them to be equipped of. But there are some also students na medyo mabagal. Diba? Paulit-ulit na kayo, hindi pa rin natatandaan. Iniisip ko nga ako siguro ganyan din. Kasi marami ako nadidinig sa inyo, mahusay kayo magsalita na ng Honggo. Ako wala akong masyado nasasabi. Pero encouragement sa akin si Sir Cesar, sabi niya, ako tagal ko na dito, sir, di ako marunong magsalita na nila. Kaya, ano ko siya, inspiration ko. Kasi parang na-rationalize ko yung sarili ko. Hindi ka na. Often go out of their way to prevent it from happening. Okay. Then, ito naman yung isa, yung bird naman na nagsabi kanina, they usually highly energetic people. Seek contact with many people. Their minds are constantly abuzz with ideas. Puno-puno ng isip ng mga ideas. No? If you are a kupu or a bird. Describe as people with many balls in the air. Pag nakakita siya ng mga tao, lagi iniisip nga, dami iniisip ng tao ito. Ano kaya iniisip niya tungkol sa akin? Ano kaya iniisip niya?